3, 2, 1. Yeah. Welcome to the first vlog of my channel, Martin Approve. What's up mga thumbs up? It's the first episode of my vlog. And I'm here at our residence in Marilao, sa Marilao. I'm here to pick up a pipe. So basically, ang first vlog ko for my channel is a motovlog. So this is my motorcycle view. Next time I'll do a montage of my motorcycle here sa channel. Yeah. Papalitan ko na yung stock pipe ko. So as you can see, stock pipe. It's a Yamaha Mio, so I do pipe. So okay, parinig ko lang sa inyo yung tunog ng stock, no? So while waiting on our meet up ng seller ng pipe. So there it is. Okay, so basically, yan ang tunog ng pipe na stock. Sa mga hindi nakakaalam. Okay, medyo sawa na naman sa tunog ng pipe. So, isip ko, yan yung na open pipe, or literally chicken pipe. Search ako, and I found organ sport. Nagustuhan ko yung tunog niya from the YouTube videos. Like the sound of the organ sport from the other brands ng pipes na nandiyan, no? Makikita natin. Yeah. Kasi ang gusto ko kasi sa pipe is bassy, beefy in sound, not yung malutong. Ayoko, masakit sa tenga eh. Pero I'm still stocking up my stock pipe. Okay, that's it. So 6 PM. So the time is now 5:31 PM. So at 6 PM I'm gonna go. Ito lang sa amin malapit to meet up the seller. So that's it. So ayan po, andito kami sa bahay ulit. Ito si Efraim. Tapos si Jason. Ayan, ito yung pipe na binili ko. So papalitan natin yung bulok ng stock na pipe. So yung ng tunog niya, wala akong marinig. So gusto ko medyo maingay. So ayan, sila din magkakabit. So ayan. Okay man kayo? Ayan, nahihiya sila. Shoutout sa inyo, yun. Ayos silang usap. Ayan, ang ganda ng pipe. So talagang sabi niya 1 month, pero parang kahapon lang binili yung pipe eh, oh. Malinis eh, oh. So okay yung best deal ever made, ha. Sige, tara. Ayan, na-install na yung bagong pipe. Ayan na yung lumang pipe natin. Ito na yung bago. Yeah. So yeah. Si Ato nga pala. Kaway. Yo. So testingin natin kung anong tunog. Ayan yung tunog ng organ sport pipe. Wala silencer. So pag kasi may silencer, tunog stock lang din. Yun, mga ka-thumbs up. Good morning. Nakalimutan kong i-review ng fully yung
yung organ pipe. Plus, hindi ko pa siya nakuha ng magandang view. So, basically, nakapon ng pauwi ako. All is well. Okay naman lahat ng maganda. Maingay, konti, pero get used to that. Gusto natin medyo maingay-ingay na pipe. So yun, papakita ko sa inyo kasi ngayon maliwanag. Kagabi kasi madilim na so hindi ko napakita na maayos yung pipe. Parinig ko lang. So ito siya. Sa atin sa negative pipe. So, approve ba siya? It's approved. For me, it's approved. So, okay siya. Yun yung inahakong basic na ito. Dito ko na tapos yung episode na to. Thank you for watching. Please like, subscribe, comment, share. And thumbs up.